construction worker tayo sa Rockstar Roleplay. At sorry sa medyo delay at medyo at-distract. Kita nyo naman yung mga tao. So, sorry naman na mga tol. At don't forget to subscribe and press the notification bell para lalo kayo updated sa mga aking videos. So, yeah. Start work lang tayo para makuha natin yung uniform natin ng mga idol. Ayan, nakuha na natin yung uniform natin. At di mo na ako magsasalita para sa inyo lang ito ng mga tol. Ano? Bakit may sunog dito? Baka kasi masunog tayo eh.